Kaya tinanggal na yung suporta ni Kuya. So, hindi na siya nakaka-komportable sa paghiga niya. So, tinanggal na muna samantala. Yan. Oo nga naman. No, Kuya, no? Saka ito, pwedeng wala na to. Kasi hindi na masakit. Ay, gusto mo pa meron? Ito, wala na ito. Ay, ito. Clear na lang iba, para clear, no? Yan, ganyan lang po yan. Parang normal higa na lang. Ito kaya, no? Matigas nga naman yung bakal niya, no? Yung ano? Ito kaya, matigas, no? Oo, sakit. Kaya pagka, pinapadoble ka niya. Kasi nung una, hindi siya masyadong nakakilos. Kaya, okay lang na para siyang ano, yun okay na. Yan. O, di ba? Are you okay? Oh. Okay. Let's pray. Yan. So, yun po ay August 26. Walang utang. Yun, no? Yun po ay August 26. Ayan, tanggal na po ng yung parang pinaka-support ni Kuya sa higaan niya. So, pinatanggal niya na. Ayan, no? Tadahin mo. Ayan, Oh, galing ah. Good. Ayan. Para ma-practice yung balakang niya. So, Kuya, no? Oh. Okay. Balik mo, Kuya, balik mo. Oh. Babalik siya. Sige nga, tingnan ko kung makahiga ka. Higa. Babalik siya, bro. Oh! Galing ah. Yabang mo na. Ingat. Oo nga naman, no? Oo. So, dyan sa posisyon niyan, nakakabiling-biling na siya. Dati hindi niya nagagawa yan. O, Richard? So, dati, diretso na siya nakahiga. O, magpapay tayo, Kuya James. O, higa. Pay tayo. Yan. Higa tayo. Tuloy kami, Hindi na papagod? Hindi, sige. Okay. Basta na, no? Malaking bagay din yung nakakakilos. Pag matigas na to, nasusuportahan niya na yung kanyang movement. Unti-unti po yung mga marami na pagbabago. No, Kuya? Kasi nga, yung mga galing na. Ito, madali ko na. Ano? Sabi niya sa akin, pagka daw umalis ako, pagbalik ko, wala na siya dito sa higaan. Tatakasan daw niya Huwag ako. yung mong gagawin yun, ha? Mamaya, bigla ka dyan magka-problema. Ha? Malakas pa yung utak, mahina yun. Mahina yung Ang utak. katawan, mahirap. O, sige po, mag-pray po tayo. Sige. Verse. Yan. Si Kristo ang pinakasentro. Galatia chapter 2 verse 20. Namatay na akong kasama ni Kristo sa krus. At kung ako'y may buhay, hindi na ako ang nabubuhay, kundi si Kristo ang nabubuhay sa akin. At habang ako'y nasa daigdig, namumuhay ako sa pananalig sa anak ng Diyos na umiibig sa akin at nag-alay ng kanyang buhay para sa akin. Hallelujah. Amen. Amen. Si Kristo ang pinakasentro. And second, Hebrew chapter 11 verse 6. At hindi kinalulugdan ng Diyos ang hindi nananalig sa Kanya. Pre. Sapagkat ang sino mang lumalapit sa Diyos ay dapat maniwalang may Diyos at siya ang nagbibigay ng gantimpala sa mga humahanap sa Kanya. Ayan, amen. Hallelujah. Oh,
Amen. O, Amen. Diyos ang ating dalakas ng tatlong bait gabay. Yan, pinatunayan niya sa ano, sa Marcos 11:24. Ano man ang ating hiningin sa Ama, meron pa na ng prataya. Meron pa na nalig sa Kanya. Kailangan pag pray tayo, merong faith, di ba? Huwag ka mag-pray na parang ano lang, kailangan may faith mangyayari. Gagaling si Kuya, amen? Amen! Amen. Amen! Gagaling niya ako sa iyo. Galing na. Sa pangalan ni Jesus. Sa mga nanin. Amen! Oh, Kasama yung ama. yun, no? Pray tayo. Puro faith yung kaya, no? Tsaka believe, no? Lord, maraming salamat. Tunay ka pong Diyos na buhay na aming sinasamba. Salamat po sa unti-unting paggalaw ng mga katawan ko yung Jaime at sa Panginoon ay sa process of recovery ng Lord God. Maraming salamat po, Panginoon, Lord God. Muli, Panginoon, sa aming therapy itong gagawin, you bless us and guide us, Lord God, and Holy Father. Ito po ang mga misabot dalangin sa pangalan ni Jesus. Amen. Salamat po po. Papastor yata. Ito pag gumaling ito siya. Panginoon. Brother James. Ang ganda yung pangalan, James, no? Santiago. Ha? James. Ang tanong niya pangalan, James. Jaime po. Ay, may Jaime. Nickname yung James. Oo, kasi alam ko James. Problema, kaya mo tumayo? Nahihilo ka ba? Dahan-dahan lang siguro. Hindi na. Dito. Pwede. Hindi na po po. Pwede. Para daw hindi nabubuhatin, dito na lang daw. Si Oo, Sai. mga naman. No? Okay. Tatanggalin natin to. Wait lang po. Bigyan natin. Para hindi nabubuhatin. Kaya lang, iuusod mo yung dito. Umana. Ako daw, siya daw bahala. Matatangin na ako nito. Yeah. Hawakan lang daw siya. Ito lang po yun. Ayan. Ganyan lang po discount. Ito nga, tinutukod na niya to eh. Galing. No. Nahilo ka? Nahilo ka? Pag tumatayo Oo, ka kasi na nabibigla. ito, nabibigla. Relax ka lang, malalim. Relax. Tapos ka lang. Hinga Okay? malalim, tatay. Kasi nga, galing ka sa may na posisyon. Saka nakatagilid. Siguro pag tumatagilid siya, Mm. doon, diretso siya eh. Pero Ayos ka lang. nahilo ka pa? Nahilo ka pa, hindi na. O, hinga malalim. Dahan-dahan. Yan! Masakit dito. Hindi masakit, tatay? Hindi, chineris niya lang. Yan. Hindi masakit yung dito mo, ha? Lagyan natin sa pinyo mo. Iusod na lang. Hindi, usod yung higaan. Etong kama. Lagyan mo sa pinyo. Sa pinyo. Sa pinyo natin ng towel. Hindi ko, dapat kasi nakamusod doon eh. Ganito. Siguro. Itutulak lang naman. Kasi Siguro, pagtayo niya pa, pagtayo niya. Tatayo ko siya, tapos ganyan niya. Ganun ko ya. Teka, itutulak. Kaya mo tumayo? Kaya ba, tatay? Kaya ba? Nahihilo ka? Hindi. Yan, sige, subukan natin. Wait. Itutulak lang naman to eh. Naka-extend kasi. Kaya mo naman tumayo, tatay? Kaya? Kaya mo? Ganun mo nga lang. Kaya dahil. Ano, gusto mo patulong? Oo, galing na. Ha? I-alsa ko na. Dapat makaalsa to. Lakas mo ah. No? Ayan. Okay po. Yan parang hindi nakaano. Upo ka. Upo ka, tatay. Upo ka na. Upo
Buo mo na. Yan! Malakas mo ha, brad ha? Congratulations ha? Ito naman sa kabila. Wait lang po, wait lang po. Awanin mo siya. Ay, ka pa, hindi na. Hindi na? Relax mo lang, tatay. Ha? Huwag mo biglain kasi nagkaka-vertigo ka eh. Huwag kita itutula. O, sige, huwag kita hawakan. Ayaw mo na magpahawak. Okay. Ready ko yan. Pwede ba? Push! Galing mo ha? Max mo na oh. Yan, pantay na. Okay. Nasaan po yung nasaan? Ito okay na. Malakas na. Okay na, okay na. Opo ka. Opo ka na. Yung. Dito mo ka to. Dito. Ayos ka lang? Hindi ka na ilo? Ayos lang. Okay ka lang, sir? Okay lang si sir. Okay lang? Okay lang. Nakadalawa pa lang, okay. Oo, balance niya. Okay, no? Hindi. Kaya hindi sa posisyon mo. Parang alam pag wala siya, sandali, no? Kaya, no? Makahiga nga naman siya. Higa siyang gano'n, tapos gano'n. Oo, madali na bilis na. Hindi ko dati, marami bubuhat. Tama nga naman, no? Dati marami nagbubuhat, ano? Dati ba yun, ako yung mag-game ko, ya. Dati, Magtatakas ka na, no? Kaya ka tumatawa, no? May plano ka nang tumakas, ano? Sabi niya. Hindi ka pa naman nakakatayong mag-isa, eh. bupesa kasi mga muscle niya po. Ano yung use? Ayun, kung saan yung Tsaka may time para siyang lalambot. Sabi niya, parang pakiramdam niya mahihina siya. Pero, ganun po talaga kami. nag-healing process yan sigurado. Tsaka yung mga movement niya, iba na eh. Ang positioning niya, ano, di ba? So, yung dati, nakaano lang siya, nakagano lang siya. Ngayon, malikot na. Ano kaya? Tsaka pagka nakahiga siya, yung pag inaalis ko yung diaper niya, naitutukod na niya Okay niya? hindi, yung paa niya, tataas niya na yung puwet niya. Naitataas niya na itong balakang niya. Please ka. Okay na, na. Kailangan ito yung komportable siya eh. Kung saan yung position na gusto niya. Para ano natin yun. Supportan natin yung gusto niya. Kaya huwag dito na. Yan. Yan. Yan natin yung stud body. Yan. Hindi ka na nahihilo. So, umpisa lang siguro yung pag-pagpersa kang gano'n. Pag-hip lang, pag-positioning lang. Yung pag-twist kasi, si tutwist siya eh. So, pwede rin po kumuha. Marami pa ito kasi. Ano naman kasi ito po. Yan ginagawa nila bilang. Yan. Sige. Hindi po dito. Dito. Yan. Yun, ang hirap i-lotion mo. Madam. Busin na natin kasi. Kasi sayang yan. Okay ano? Sayang. Marami pa ito no? Dami na din dito. Pasok. Yan. Ito marami. Okay ka lang ha? Huwag na po. Kanina nagpakamot na naman siya ng makatid daw sa likod.
Kaya mo na magka-picture. Ito kasi nalilig niya. Kung nagkaka-picture, puro higa. Saka yung hindi kumikilos. Yun, ito yung benson na ito, bilis niya. Nalilig niya. Bumbo, ha? 2 months. 2 months and 1 day. Diyan mo yun, tatay, no? Dami pa, oh. Are you okay, sir? Okay. Okay. Kondisyon mo ito. Gawin siya, lotion mo. Bango yan. Mahal yan eh. Tama ba yan? Order ko online. Ang paputi daw yan eh. Ubilis ko yan, kuya. Maganda mo ko kaya. Sabihin mo lang, tatay, pagka hindi ka komportable, kasi minsan gusto niya, pinipilit niya eh, kahit hindi niya. Huwag ka nga. Medyo mo to. Ito na, gagalaw niya na ng gusto niya. Lakas si kuya, ha? Ha? Kuya, lakas ka na, no? Kanina tumayo siya, lakas na eh. Buti lotion ginagamit natin. Kung yun lang is na patay. Tekat, no? Pinapractice din niya yung ano niya, yung dila, yung mata, tapos yung ulo niya. Diretso mo kuya, yan. Ang dami pa sa loob. Ano siya, no? May problema, di ba? Ayaw nang kunin nung Pump, ano pero- ng pump. Ipunin ko mamaya. Lagi kasi pala. Hindi mo siya pinaka, ano? Pagkagalaw ko na ng buta. Kapag ko tayo ng ganyan. Oo, yung itakip na lang, lalagay na lang. Pati yung isa. Yun. Hindi ko dami sa Okay. ano. Oh, yun. Hindi ko sa ano to. Dati kasi, hindi siya nakakapo, di ba? Puro lang. Exercise tayo na. You okay? Okay. Siyempre, you okay. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Twisting. 1. Cock and roll tayo. Oh, sakit? Sakit. Sakit to. Yun. Straight mo. Yan. Very good. Yan ha. Ganyan lang ha. Diretso tayo ha. Healing process kasi may healing process. Na malinaw na yung salita niya. Nakakasalita na siya eh. Tsaka yung maganda yun, magdadaldal ka na magdadaldal. Kaysa manahimik siya. Kaysa manahimik siya. Patay tayo dyan. Natin alam mo gusto sa buhay niya. No, kaya? Nagkukwento na nga siya, no? Yung kwento niya ito. Ganda ng kulay. Hindi naman siya maputla. Hindi mo. Relax. Ha? Oh, tama ha? Gusto ka. Inhale, exhale. Ikaw ay wala Sa ilong. Diba? Ayun. Etso. Ulo. Tayo pa tayo. Cha-cha-cha. Ayun. Cha-cha-cha.
Yun. Every morning kaya pag pinagbuhan ni ate, ganun ka. Tapos ganun ka. You know? Tapos yung ulo mo, diretso lang. Umuwi dito. Kaya mo tumayo? Are you okay? Okay muna tayo. Kasi nakakadala ko pa lang. Sukat mo, lima. Kasi na ako. Happy na. 1, 2, 3, 4. Push! Very good, ha? Ano po yan? O, tinan mo. Picture, o. O. Malakas niya na, o. Nakatapak siya mga Oo. ayos. Diretso. Iba niya. Are you okay? Maliligo ka na. Yes. So, Pwede na. pinag-usapan nga namin kanina paano eh. Kasi yung position pwede So, na. yung chair. Pwede na bukas. Parang press yung bukas. Okay na. Kailangan mga dahon-dahon. Kasi pasin mo po yung mga niya. Kasi natin. Diba? Sige. Sige. Galing na, oh. Tingnan mo, oh. Oh. Oh, isang kamay lang yan, sister. Praise God. Di ba yung nangululok niya? Upo ka. Hindi ka na ila. Okay. Very good. Oh. Vaccine mo yung yan, ganyan. Parang ano, parang tayo nasa training ba? I'm okay. I'm okay. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Yeah. Umasik siya nito. Umasik. Namungon siya. Thank you, Lord. Ano gusto? Kaya. Okay, no? Yes, kaya. Ito. Okay. Yan. Oh. Hindi yung mga sundi ito. Okay? A. E. I. Baba. I. O. U. A, E, I, O, U. You count. 1, 2, 3. Sige. 1, 4, 5, 5, 5. 6, 7, 8. Yan. Galing. Linaw na, tatay. Malinaw na. Malinaw na ba? Ayaw lumabas boses niya. Sabi mo, ha! Yan! Yan. Baba. Yan. Malabas na. E. I. Nawawala daw. Hindi nawawala. I. Matigas. I. Lakas nga eh. Oo, lakas eh. O. U. Nakalabas na yung boses. Yung boss mo. O, shoot natin. Hoy. Hoy! Gising! Gising.
Oh, Uh, Ganun. Helen, sabi mo, Helen. Helen. Jonathan. Jonathan. Magkapwen. Bumbu. Dili. Karen. Karen. Bumbu na, no? Next na, no? Okay mo tayo, ha? Apat lang. Sino mo yun ba lang? Next na, no? No? Makasaya na yan. Kaya mo? Kaya mo kaya? Hindi magpipis. Bakit pa ka? Ready, ha? 2, 3. Push! Opo. Opo. 4. Okay. 5. Okay. Okay. 6. Sige. Oh. Sige. Ayan. Are you okay? Okay. Let's go. Opo ka. Nandan po. Sige, nandan po. Okay, kita konti ha. Double time 3, ha? Ha? Right ka na. Nakaraan mo na. Pag ginanyan mo to, ito ko kung piyasa, ha? Ha? Para makalip ka. Sample lang naman. Lip lang konti. Lip lang na konti, ha? Konti lip lang. Konti lip lang. Sige, konti lang. Push. Push. Okay. Tapak sa tayo. Tapak sa. Yun. Hop. Yan na, diba? At na, diba? Push. Oh, huwag mo na. Diba? Ayos ba? Saan yun dito hawakan siya? Masana. Yung Upo na matigas na rin. upuan ka. Tapos dilip siya. Diba po yan, no? Gagaling yung katawan niya para malip natin. Yung upuan sa labas. Paano na po? Kanila. Ay, yung isa sana mas maliit. Pero okay lang. Yun. Huwag mo hatakin, tate. Huwag mo po pwersahin. Hinahatak niya. Yun. Sipa. Ah. Kuya. Atak. Di atas, ke atas, ke atas. Tas. Ay, tumatama yung tulog niya. Yan. Yan, sige. Ito, malakas ha. Sige, ulit. Sige. Yan. Tapak. Kaya ba, tatay? Nakututi lang, ba? Yan. Teacher, hawa mo to ha. Lilip ko siya. Teacher. Sige. Ako ha. Dali, taas mo. Yan. Sige. Yan. Yung katawan mo lang, yung konting power lang. Paski hindi ka umangat. Gusto ko yung impiyasa mo ng ako ha. Ganito. Di ba nagano'n ka? Nagano'n ka, di ba? Ganun lang, konti lang. Sige, ikaw. Ikaw kulit. Yan! Ikaw lang, dito mo nakupo. Yan, sige. Yan. Dito lang to. Dito lang to. Apa. Dili. Lilip kita. Gusto mo konti. One. Lip. One, two. Push! Tigawan niya.
na lang. Diretso ka. Okay? Ay, biniwan mo. Tawag na? Oo. Pagkita mo siya. Sige, yan. Sige, nakaptaan na. Ayaw. Okay? Ayaw. Biniwan mo na ako. Okay lang? Tingnan mo na. Sasanay mo kita, di ba? Kailangan masanay ka. So, kailangan masanay po siya. At this time, siya lang mag-isa. Yan, dito ako. Dito ako lang. Dito. Dito. Kasi may nakalala sa lower back niya. Di ba? Tapos, mang-camping pa. Discarte, di ba? Discarte lang, pare ko, di ba? Basta ko lang ako. Oh! Walang kakang. Ayan. Dapat doon yung camera natin. Hindi ba next time? Bitaw ko ha? Bitaw ko. O sister, bitaw na ako. Ayan o. Ayan, bitaw. Ayan o. Nakakatayo. Oh! Woo! Yay! Nakakatayo ka na. Ay, O, diskarte ko pare. Okay ba? Okay ba? Diskarte mo ang campaign na. So dito, nag-develop na ito. Ayan. Nakatayo nga. Nakatayo na siya. Kasi camera mo siya para pakita mo siya. Ayun po. Sige po. Ayun yung camera. Para makipakita mo siya. Pakita mo Jonathan. Sa GC niya, diba? Diba? Basta malakas na, no? Yung sinasabi ko, kuya. Gusto ko yan siya, diba? So dito pa lang, kaya kung na-develop yung ano mo, standing mo, diba? Yan, po tayo. 1, 2 weeks yan, kung mag-isa, diba? Po, tayo, kung mag-isa, diba? Bitaw. Ayun, bumitaw si Mang Kepeng, bumitaw. Wala nang hawak si Mang Kepeng. Woo! Praise God. Ayan o. Oh. Ayusin mo isa. Mag-isa na. Ayan o. Are you okay? I'm okay. Oh. Eh, O. oh, Malakas. Sige, malakas. O. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Oh, di ba? Hindi ka nangangalay? Tayo ko muna. Kaya. Yan guys, nakakatayo na po mag-isa si Kuya Jaime. So, tanggalin ko yung aking kamay. Ayan po. Ayan o. So, nandog ko. Are you okay? Kaya? Ang lakas mo na, brother. Thank you, Lord. Kita mo. Ba? Oo. Pinasok mo kayo pinuupo mo, di ba? Toxic kailangan mo, kuya. Di ba? Oo. Nakatayo na siya. Pagka nangangali ko, upo ka dandahan, ha? Dahan-dahan tayo. Sige, Yun. dahan. Yo! Yay! Galing. Galing nga. Di ba? Agalayan ka lang naman. Ano maganda na? Ha? Sa ginagawa natin sa tulong at awa ng Diyos, yan. Lahat yan. Magtatagumpay natin, di ba? At least may nakita na tayo pag-improve sa'yo. Nakakatayo mo mag-isa. Di ba? Alanganin ka, hindi? Alanganin ka? Mahulog dyan. Pag nahulog ka dyan, ako na lang. Mahawa ka dyan. So, pwede mo siyang ganunin. Yung kamay mo, pwede ganun ka, di ba? Yan. Yung ganun ko lang. Yan. Yan. Pwede ka mag-stretching dyan, di ba? Every morning, ha? So, di na ito i-aalis dito. No? Diyan yan. So, yung magiging parang instrument mo, o palakas ng lower back mo, tsaka yan, lower limb, yung mga femoris mo. Okay? Yan guys, so this is a great improvement ulit ng ating pasyente si Kuya Jaime.
for this August 26, 2025. Yan. Ngayon po ay Tuesday. Yan. Tama mo naman. Grabe yun. Oh. Hindi na ilo? Oh, kamahilo ka. Okay lang? Yan, nahilo kanina. Hindi na nahilo. Lumakas na naman si Kuya. Pwede mo tulak. Yan. Ako mo. Tapos kabigin mo. Buksan mo. Sige, kabig mo. Kabig. Yan. Tulak. Tulak. Yan. Kabig. Tulak. Kabig. Malakas na Yan no. ang sinasabi ko. Sige, kasama yan sa pagprogram ng magkiyapuin. Hop. O, kabig. Sige. Woo! Galing, oh. Sige, parang nag-gym ka na, Kuya. Malakas na Yun. yung kanyang lower back. Di ba? Lakas ng arms niya, oh. Yeah. Galing naman. Yan lang. Kaya ko na. Siya video ko na para.